Guys, salam na kano at na kasabitan na mo sa lagi si sa Hong Kong ates kanan. Shout out to mga viewers at followers ni Kim TV. Ayun. Oh, shout out sa inyo dyan guys ha. Thank you. A few moments later. Tanga si Birds. Tapos kani yung bimranaw si sa Hong Kong di man ko pa na si sa guys solda supplier. Laman na. Ada bu ini jadi makan sigupan. Ada lagi makan sobi. Ya. Kadang bisa dimakan sigupan sangat sudah supplier saya sa Hong Kong. Ada ni. Bawa saya suka sigupan dah sekarang bisa dimakan sigupan. Aking mga soke ka. Ay bumiyalo tanga sa kaya sa Hong Kong nag-ibu kaya dua-dua timan. Ibu miyalo tanga kasi aking mga soke. Kaya dua-dua timan na ipon si Bikin. Nendo ka. Ha? Bada pagmenon na. Oh. At sa kanya. Ibu isiwan na kasi sa kaya Hong Kong. Ayun nga mga padina. Ya titip na di menunggu kan si ini. Ya betang menang 31 pelur. Na ibu kaya turang na siya sad na stone. Iya bu. Iya na magdinami. Magisar kami ako si Mrs. Kata. Na pangarap mamu. Pangarap mamu Mrs. Tana magdinami. Magisar kami. Kata so team pala pa. Team Sakura. Guys, shoutout na kano lang ang nakasabayan ko lang naman dito sa Hong Kong si Nia Magdi. Okay. Guys, salam na kano at na kasabitan na mo sa lagi si sa Hong Kong ates kanan. Shout out to mga viewers at followers ni Kim TV. Ayun. Oh, shoutout sa inyo dyan guys ha. Thank you.